Galing ah. Dito? Dapat dali sa mental as. Ha? Yan, tataw. Tatay tayo, ganyan. Yan ba yung pinto niya? Ha? Yan ba yung gate niya? Diyan. Wala. Haba ng motor ko eh. Ito dito. Mahaba yung motor ko. Nakakarang. Ito kaya dito mahaba yung motor mo. Ha? Ito dito mahaba yung motor ko eh. Diyan dito. Hindi pa magbubukasan? A few moments later. Yun, dito na tayo sa bahay ni Paring Bunyet. Dito malagay. Yun, shout out sa bagong dating. Yes. Sir. Shout out. Shout out. JDC pa. Dito malagay sa gig. Oh, shout out daw. Rachel. Oh, may birthday sa titin niya na ano. Basta may ikat ako dyan ha. Paano masabi? Shout out ko. Ayun tayo. Sige. Alam mo naman malakas ka lumamon. Sige, mamaya na tayo. Bye. Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! Charan!